Mas level daw. Okay, kata. 1, 2, 3, go. Masanitas, no, masanitas. Grabe. Dami ilay mo. Ya, para baru. Dah. No? Grabe. Sabaga lang gani, sabaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba? Bungo na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Ito na talaga ang akong ginaingon nga travel mga kabingka. Nahanap ko karon diri sa may Davao del Sur mga kabingka. Basta Davao del Sur ni, no? Naadiri dapit sa kuan mga kabingka. Bakakawan, no? Bakakawan kauban sa Kakawan. So, mga ligo meron og dagat. Okay? So, check this out mga kabingka. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Mauna ni diri ang kuan, ang entrance, no? Diri bago mo padung dito, so pagbayad mo diri entrance. So, padung na check. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Naan nakakaroon diri dapita. Padong dito dapit mga kabingka. Overlooking kayo mga kabingka. Mo ninyo makita diri dapit nga side mga Bakatawan, no? Kinindong mo dito sa may Bujol. Overlooking at the side mga kabingka. So, unya nakabuk mi dito sa tong isla dito. Sa kami unya bangka pergot mga kabingka. Diyan mo mga kabingka. Isa. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Naramid diri sa Pasig Island mga kabingka diri sa may Davao del Sur. Wapo kayo diri ang view mga kabingka. Mo ni dagat, no? Kaya basta dagat yun yung mga kabingka na diri masulod. Pag moabot na mo na Indra, abot na mo diri, tapos diri makatag mo ka ng mga kuan inyong ebidensya nga nagbayad, no? Wapo kayo. Pwede mo diri dapit mag selfie, no? Pamubala pinaano
Dito pinapakit side mga kabingka. Grabe kayo mga kabingka. Puti ang balas mga kabingka, pero i-compare na ko ang Samati o Gulay. Mas overlooking kayo ang pagkaputi man dito. Mas pino ang balas dito sa Samati. I-compare ko. So, okay magyapon din, no? First time na ko rin naabot mga kabingka. Pagkakit rin mga tikabig mga kabingka. Kamo na mga mahalang makita mga kabingka na sa mga istorya. So first time na ko karoon nag-travel, nagbabalik mga kabingka talaga, no? So dagan kay mga tao mga kabingka, diba? Halos kayo mga tao buong kabalo kung taga-asa na sila. Naagani namin mga silingan mga kabingka taga dire, no? Tawa may nagdulag balibol mga kabingka. Grabe kayo. So yun sa dito mga kabingka, no? Morning ginatawag kalasutsi, no? Nay kalasutsi, no? Kalasutsi kawan sa mutsi, no? Nay lubdi dire mga kabingka. Lubdi ni mga kabingka. Dali ra ni mamunga siguro. Kuya ko sa magdulaw balibol mga kabingka, no? Overlooking kay diri nga side mga kabingka, no? Diri dito dapit ang tawagan na VIP kawin sa over P, no? Wapo kayo ilang squad diri mga kabingka, ilang lubdi diri, no? Na side mga kabingka. Tapos kapit ay awat na diri kay makapirata diri. Wala yes sa dinipita mga kabingka. Basta overlooking kay mga kabingka. Sabi ka yung kuyaw kay sila mudula mga kabingka. Ug dagan pa ta mga discovery mga kabingka. Mga kabingka na diri wa panahuman, no? I-construct nila mga kabingka mo ni ginatawag og siguro VIP nga cottage diri mga kabings, no? Na diri ang kuan kaning sa tawag na pangmasa nga cottage. So diri ang VIP. So basin kung gusto ka mag-overnight, di ba? Mo nang gimugna nila diri mga kabingka. So dagan patag mga masuroy mga diri mga kabingka, no? Kanang kuan karne nga kuan sa tawag ng karne nga sereno mga kabingka, makitaan nyo diri mga kabingka kung vlog mga kabingka. So sama ato mga kabingka tignan kayo dito nga ligo na dito mga sereno nga karne mga kabingka. So sit back and relax mga kabingka. Yan ang mga kabingka. Hey, what's up mga kabingka? Nadiri ayan lang dito sa school mga kabingka. Nakaya ang wala mga kabingka. Mo dito rin akong wala dito na bangka dito. Bersin dito mga kabingka. So napay dito yung mga naligo. So karon napay nang maon dia umanas lang pagpangaon
sila mga kabingka. Ato ning interview kung tagasan. Boss, ini interview. Tagasan mo boss? Turil. Turil. O Tanawa. Binugaw Turil. Muna akong ginaingon mga kabingka. Sila taga Turil, kami taga Skyline Pigeon. No? Wapo manggod ang dagat diri dapit sa Dilsurdus, Davao City. Maingon jud nako no. Wa nagig wapong dagat dito mga kabingka. Maligo dito ay na lang gyud kay di gid makaya. So, Ade. Shout out is released Ivan Quico para makalatan dyan. Shout out. Paano ka naman Ikuan ko i-subscribe niyo sa YouTube channel DJ March Barrios. DJ March Barrios vlog. Hoy, nari nakailan sa diri. Okay. Oh, nari oh. Oh. Ino, kala daw akong kanta daw. Masanitas nyo! Masanitas nyo! Okay, kata. 1, 2, 3, go! Masanitas nyo! Masanitas! Wala ko katawa ba? Nakailas pa dress. Ay, vlog! Welcome to my guys! Shout out. Shout out ko sa akong mama nga! Shout out Derek! Shout out sa Zion and Badyang Church! Okay, salamat. So, DJ March Barrios. Okay. So, pero katuo ba na din sa ilo diri. Ya, isod kay diri. Ay tani. Ito. Dun. Dayon ta. Okay kayo mga kabins, no? Alagdan do sa importante. Dagan ka po naligo. Oh. Ha? So, dire. Pwede na mo dire dapit maligo dapit mga kabingka, bro. Parang dire. Compare dito dapit kanina mga kabingka. So, dire lang ta mga kabingka kay kapireta. Balik ka mga kabingka. So what's up sa mga kabingka diya, mga kabingka no? Napay nagpadulong diri dapita mga kabings. Oh? Asa man tong pamboteri makita. So diri dapita ang the best niyo liguan, no? Dahil kuan duo lang pero i-compare dito ganina, nya crowded kay dito. Gusto mo kanang dili kay dagan og tao, diri dapita, no? Nice kay diri dapita mga kabings, no? Grabe. Abi na ko alos tanan diri mga kuan siguro sa mga hugaw-hugaw mga kuan naman to kanang dahon sa tawag ni dahon sa itil-itil, no? Itil-itil mga kabingka. So nice kay diri dapita mga kabingka. Walay mga bato diri mga kabingka. Pero dito dapit sa Davao mga kabingka walay nga nani halos mga dagat to, nay dagat dito pero dili makaya, no? Dili kaya liguan dito. Mo na ang taga Davao mudayo og mga lain lugar mga kabingka. So, check us out mga kabingka, no? Dagang patag makita nga discover antod na alas 4 di sa hapon mga kabingka. Kaya mo kay ilit kayo. So, what's up mga kabingka, oh? Nana ko diri dapit sa may dagat. Oh, okay kayo. Okay kayo dagat diri kon. Okay kayo. Limpyo yung dagat mga kabings. So taga-kuan pa man ako, taga-tuhod. Layo ra kay nani sa kuan eh. Pwede sa diri. Diri dapita pwede gid ni. Nya, kuyo kayo ilang
kanang sa tawag na floating cottage kay na drum. Pwede na mo adto dito ba? Pwede kay na siguro mo adto Davao, di ba? Pwede na mo adto Davao. Pwede na. Oh, tanawa. Shooting. Oh. Okay kayo. Bisul ko masa. Dire. So, sibog ta gamay kay murag babasay akong kuandre. Lapil dire. Dire lang ta dapit. Oh, dagan kay na banana boat. Oh, banana boat dito mga kabings. Rubber boat. Rubber boat. Tiyo kayo. Oh. Ha? Oh. Wala nito yung diri ginalimbyo. Ginalimbyo ni diri. Kuha daw ta diri color kaning bato diri. Muna lang bato diri mga kabins diri sa dagat. Oh. The side mga kabings. No? Oh, na dito yung pictorial mga kabings, no? Ito na side. Plano siguro sila dito mag-model-model. Nga i-post-post yung TikTok. Traffic. Oh? Well, kaway. Yun. So, mga kabingka. So, siksak and relax. Ang gwapo kayo diri dapita. Mga kabingka ako maingon. Kabingka. Abi na ko dito dapita ka ng bukid dito dia. Abi na ko diyan kanang Malaysia. Dire magamo din sa Davao del Sur. Kapag may aso-aso dito, wala dito ang Barangay Bato, no? Barangay Bato sa Davao del Sur. Oh, kayo. Perti gyud daghan ng ligo dito dapit na side mga kabingka, no? Ang butog taga-asa gina basta ang duda na ko ani dili gini basta siguro kana taga Davao siguro gid gyapon na. Oh, taga Davao gid gyapon no, dagan gid dito daw. Kumakita gid diri mga kabingka ba. Naagi diri mga kuan sa tawag na kanang sardinas na karne. So, may mga kuan diri ito tawagan na ay kanang mga ligid, no, depensa sa mga dagko kayo nga balud, no. Oh, kaya ko imporma diri mga ligid mga kabingka. Gahi yun. So, naadiri ka nang tatawag pang kanang sa imbornal. Mo ni look at that. Kuya kay mga kabingko. Kuya kayo. Di makaya mga kabingka. Grabe, nindot kay diri dapita mga kabingka. So, karon ako nakabalik og travel kay tungod kay kuan mga kabingka tungod sa pandemic, no? Pandemic o sa pandamay. Karon sa akong pinakauna nga travel nga karon nga tuiga, no? Sa kanang wa may klaro nga pandemic. Kasi tawagan kani. Uy na di BBM. Pero BBM daw. BBM, yeah. So, ako maingon mga kabingka okay kay diri mga kabingka. Yeah, mga kabingka, hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March Barrios. Don't forget to subscribe, like, and share mga kabingka. Muli namig Davao mga kabingka. Hanggang sa muli, mga adventure ako mga kabingka. Ay, mga kabingka. Nay marites. Muli na gid mi mga kabingka kay 1:30 na yung kapuya. Init kayo. Pero sulit gyapon kayo mga kabingka. So, wala dai dito ang kuan, suba-suba kay ang mga langaw. Bantog lay. Okay kayo. Hugaw daw niya, ba dili magkuan. Dili magkabalong mong limpyo gud. Pambiyaan lang. Di mo utagid. Basta enjoy kayo. Mo gani mga kabingka. So, okay kayo diri mga kabingka.
para dili mo masagikan og Davao, dirigin mo bagsak sa kanto sa Barangay Bato. Ha? Giling atong ruta, giling. Barangay Bato. Barangay Bato. Oh, Gilid sa City Hall. oh, tapan sa City Hall. Mga kabingka. Bye-bye. Isa na akong gihulat. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.